Hi everything! Hi everything! It's Nuie, and for today's video, ayun, mag-unbox ako ng new Ringlight that I bought recently. Sobrang bilis lang niyang dumating. Kahapon ko siya in-order, nalumating siya ngayon, which is very much expected kasi sabi naman doon, ang estimated arrival is 1 to 2 days. So I'm very happy about that and I'm so excited to share it with you guys. So, let's go! So, nakatayo na tayo kasi nga laki na itong ring light na to. Kailan siya dumating? Ha? Kailan dumating? Ngayon nga lang, sinabi ko na sa kanya. Kailan mo in-order? Kahapon! Erao! Sinabi ko na yun sa inyo, diba? Sorry na nga, diba? Sorry nga! Anyway, itong ring light na to, nakuha ko to from Technopop sa online, on Facebook. If you want to, if you guys want to check out Technopop on Facebook, nasa link. Oh my God! Click the link on the description box. Yung link nila sa Facebook account nila. Tsaka gusto ko nga pala mag-thank you kay Ianah kasi siya yung hindi naman nag-recommend, pero nakita ko yung video niya, tapos din siya bumili sa Technopop. And marami silang branches actually, pero ako sa online na ako bumili. So, yun. Thank you kay Ianah for motivating me sa pagbili doon sa Technopop. The price niya compare sa ibang natignan kong ring light is very cheap. Sa halagang 4,600 chuba channels. Nakalimutan ko na. Basta ilalagay ko dyan sa screen yung exact amount. Kasama na yung shipping fee na 149 kapag i-deliver sa bahay nyo. It's so heavy guys. Pag nakakatuwa nga pala yung box nito kasi parang marble siya. So, yung unang makikita nyo is wala. Kasi hindi nyo makita sa camera. Oh my God. Lightweight and portable. Which is not true actually. Kasi for me, hindi siya portable. Baka sinabi lang na portable kasi may bag. Pero bigat niya. So kapag may mga events, tapos dadalhin nyo to, I don't think kaya ako personally, ayoko lang mga bigat na bagay. So, I don't think it's lightweight. Ito na yung bag. Ganun. Tapos sa box, nakikita nyo naman kung ano yung included dun sa package. Oh my God. Asa ba? Wala na yung box. Ang laki. Ayan, nakikita yung laban nila. So, ito na nga yung laman ng ating bag. 4 na orange diffusers, tapos merong 4 na white diffuser panels. Ewan ko, hindi ko alam sinasabi ko. Basta, meron yan. So anyway, bumali nga ako ng ring light na may tripod na kasi actually yun yung isa sa mga goal ko, yung magkaroon ng mas sturdy and mas maayos na tripod. Kasi itong ginagamit ko ngayon, recently parang wala na siya. So ayun, I really need this one. Anyway, next, user manual na hindi namin binasa. Parang may patago. And, oh my gosh, dito ako sobrang excited. Ito yung cellphone holder. Kasi, kala ko nung muna pang landscape lang yung cellphone holder. Pwede pala siyang landscape and pwede ring portrait. So, parehas yan, may butas dito and here. So, pagka mag-film ako using my phone, pwedeng pang TikTok or pwedeng pang YouTube or whatsoever. So, I'm really happy for this one. Tapos ito pa, yung battery pack charger na isa lang siya. So, ito yun. It looks like this one. Ito yung box. Isa lang to, pero dalawa yung included na battery. Kasi dalawa yung kailangan mo for the ring light. So, ito parang sa ziplock. Dito yung mga may liit na kung connect. Tapos dito yung hot shoe. Dito yung pang-connect ng phone na sana mailabas ko. Ayan. Yung may connect yung phone mo or camera mo. Tapos ito i-connect mo doon sa bilog. Mamaya, makita natin. Ito rin ata, free. Yung battery pack charger. Tsaka yung dalawang battery free na siya. Kasi kailangan doon sa ring light dalawang battery yung gagamitin. Anyway, we decided na gamitin na lang muna yung plug kasi ito kanina yung dalawang battery na try naman na siya at gumagana siya. So, ayun. Na medyo tricky gamitin at dalawin kasi parang siyang umbrella.
So, kailangan nyo i-twist to muna, ganyan. Oh my God! Hindi ganun yung pag-twist ng sobra-sobra OA. Oh my God! Oh my God! Nasira ko siya. I swear, kanina okay siya. Nung ako na yung gumalaw, hindi na siya okay. Weird na, kasi parang siyang umbrella. Nakala mo i-book ka ng bonggang-bongga. Ganire. Ano? Ayaw niya. Ito nga, ganun niya sa rubber na stand. Napansin kapalit ko, meron ganito. Tapos napansin namin nga, sobrang madulas dito sa part na to. Sinabi rin yun ni Ianah sa video niya. So, yung kapalit ko, na-realize niya na ito, baka stopper siya. So, ibababa lang namin. Ganyan. Para hindi siya madulas. Kasi kapag tiles, yung floor, madulas talaga siya. Okay. So, taasan din natin siya para makita nyo. Anyway, medyo dumudulas nga siya. Hindi ko alam kung paano masasolve yung kahit may stopper na. Ang next na gagawin natin is to remove the strap kasi kanina yung pagkakamali namin. Tanggalin natin to para mailagay na rin natin or ma-connect na natin yung below. Yung pinaka-importanting part ng ring light. So, may ganito sa bandang tubachenes kung saan ibubuksan mo rin tsaka lalakasin yung ilaw. So, makakita ng ganyan. Tapos, pasok mo lang itechiwa para mag-connect. And, magamit natin yung kuryente. Okay, kung maipapasok ko, diba? So, dito sa part na to, may malakas, mahina, ganun. Oh my God! So, cool! Oh my God! Ito, pinakamalakas na nakapikit na ako. Hindi ko na makita. Ang sakit sa mata. So, ito naman yung pinakamahina. So, anyway, ganyan. I guess okay na to. Yung ganyan. Tapos, change ko naman. Gagamitin ko na yung yellow. Ay, yung orange pala. Mahilig kasi ako sa yellows. Bye! Woo! So freaking bright! Okay. I love this one. Kasi, nagbibigay siya ng orangey, yellowy tone, which I really love. Ito yung pinakamataas. Pipikit na naman ako kasi sobrang taas. Ito yung pinakamababa. Anyway, before I end this video, there are a couple of things that I would like to add dun sa unboxing natin and dun sa setup ng Prestigio Ringlight. Sobrang love ko kasi itong setup ngayon kasi mas naka-save siya ng space. Like yung nakita nyo last time yung setup ko, may table, may dalawang LED lights, tapos may tripod sa taas nun. So, parang ang halat niya masyado and daming space na nasayang and late lang naman ng room namin. So, yun lang naman yung comment ko. Tsaka ano pa ba? Yun, fin-figure out ko pa yung sa ISO, yung brightness and also yung ganyan. So, di ko pa mag-get kung ano pwede kong gawin. Wala ka ng too bright para mapansin pa rin yung strip lights over there. So, ayun lang naman. Since wala kasi itong window, itong room na to, gusto ko talaga siyang mas maliwanag, mas maraming lights and everything. And then, sabi nila if dito ba yun? Nasaan na yung natin warranty? Then, hindi natin pwede mawala yun. Merong 7 days replacement and then meron din 3 months service warranty if ever na may mangyaring kakaiba. Thank you for watching this video and thank you Technopop for a very fast and very nice transaction with you guys. I'm so excited to use this lighting setup for my TikTok videos. So if you guys have more questions about this one, feel free to message me or comment down below if you guys have any questions. Goodbye! Renegade, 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 renegade. Baka masagi ko yung ring light, kakaharot. Jill, when they thought it was over. Wait. Renegade, renegade, We shot the world.